Hello everyone! Meron po ako ditong 5 cups na gata. Haluan natin ng 1/2 cup na malagkit na bigas na hugas na at atin pong takpan. Hintayin lang po natin kumulo at pag kumukulo na ay atin pong hahaluin. At ang ating pong paghalo ay paminsan-minsan lamang. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Iyong Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Pwede po natin itong lutuin kahit sa kaserola or kahit anong klase ng lutuan, basta medyo malalim. At syempre, every first Sunday of the month is Iyong Kitchen Supporters Day, kaya nalalapit na naman pong muli. Kaya para kayo ma-qualified sa ating mga parapol, huwag lang pong kalimutang mag-subscribe, i-like ang ating video, mag-comment din po kayo sa baba, at syempre, i-share nyo na rin po sa inyong mga social media. Kung hindi pa po luto ang ating malagkit na bigas, ay pwede po tayong magdagdag ng tubig. Pero kung marami naman po kayong gata, ay mas mainam po na gata ang inyong idadagdag. Basta hintayin lang po natin ito hanggang sa lumambot. At announcement po, nalalapit na ang 200,000 subscribers ng Iyong Kitchen. Kaya't nalalapit na rin po ang ating babaan Miracle Bills. Pipili po kami doon kung sino ang mapalad na ating babayaran ang kanilang bill sa Miracle. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Follow na sa Facebook page ng Iyong Kitchen at naandun po ang mga impormasyon. Ngayon naman po ay lagyan natin ng 3/4 cup na whole kernel corn. Ang ginamit ko po ay yung nasa lata. Pwede rin po kayong gumamit ng fresh, medyo maaga-aga nyo nga lang pong ilagay dahil mas matagal po yung iluto compare dito sa nasa lata. Yung nasa lata po kasi malambot na siya, kailangan na lang nating pakuluan. At ngayon naman po ay tuloy-tuloy lang ang ating paghalo. Mga ilang minuto po nating hahaluin. And then, isusunod naman po natin dyan ay lalagyan natin ng condensed milk. Usually po ang ginagamit kong pampatamis ay condensed milk. Mas maganda po kasi itong gamitin sa mga ginataan kaysa sa asukal para po hindi nakakaasim ng sikmura. Para sa akin po kasi mas mainam na gamitin ang condensed milk na pampatamis kapag ginataan. Iba't iba po kasi yung ating panlasa. Minsan po may mga tao na kapag kumain ng ginataan tapos asukal yung inilagay, may time po na umaasim yung sikmura. Kaya nasa sa inyo po kung ano yung prepared nyo, pwede po kayong gumamit ng condensed milk at pwede rin po ang asukal. Pero subukan nyo po ang condensed milk dahil higit na mas malinamnam. At bago po natin hanguin, ay tikman muna natin kung okay na sa inyo yung tamis. At kung kulang pa po, ay pwede po kayong magdagdag. At ito na po ang ating simple pero malinamnam na ginataang mais. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.